Samantala, Idol, ragasapo ng tubig mula sa Sinukalan River lumusot sa Sirang Dike. Ilang bahay po sa Santa Barbara binaha. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Muling pumasok ang tubig mula sa Sinukalan River sa ilang kabahayan sa Barangay Ventanilla, Santa Barbara, Pangasinan matapos muling lumusot ang tubig sa butas at sirang bahagi ng dike noong 8 ng Agosto. Ayon sa mga kinauukulan ng barangay, agad na nagtulungan ng mga residente sa paglalagay ng mga sandbag para mapigilan ang pagdaloy ng tubig patungo sa mga kabahayan. Sa ganito, pansamantala, habang malakas ang daloy ng tubig sa ilog, medyo nire-remedyohan natin, panambak lang, pansamantala. Matagal na ito eh. May sira eh. Kunti-kunti pa lang naman, mga 5 lang naman na mga bahay ang maapektuhan dito eh. Pero kung talagang hindi tinambakan ito, talagang dadami ang madadamay. Umabot umano sa 2 talampakan ng taas ng tubig sa ilang bahay bago ito nagapan at nabawasan ang pagpasok. Tinatayang 3 truck ng buhangin ang inilaan para sa pagsasaayos ng sitwasyon alinsunod sa direktiba ng lokal na pamahalaan. Agad ding nagsagawa ng pansamantalang remedyo ang mga residente upang mapigilan ang tubig na patuloy na pumapasok mula sa dike. Ayon pa sa mga kinauukulan, matagal nang may sirang naturang dike at pansamantala na itong inayos gamit ang mga sandbag noong nakaraang taon. Ngunit dahil sa pagtaas ng level ng tubig sa ilog at malakas na ragasan ng agos, muling nakalusot ang tubig sa ilang maliliit na butas sa dike. Sa ngayon, nakatulong ang mga bago inilagay na sandbag para mabawasan ang tubig na pumapasok sa mga kabahayan. Nanatiling nakabantay ang mga residente habang patuloy na tumataas ang level ng tubig sa Sinukalan River na sa kasalukuyan ay above critical level na. Kasama mo mula rito sa IFM News Sagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.